Tawag dito, capsicum. Yo, yo, yo! Welcome sa Edu Capsicum, TV! Cooking, travel, gaming, tara! Sama na! One love, one boy! Sa kusina nagsisimula sarap ng pagkain. Resipe ni Edu Chute, siguradong susubukan din. Yo, what's up guys? Yan. Luto tayo ng asado. Dito yan sa Australia. Australia version. Tawag dito, capsicum. Capsicum guys. Laro! Eduque TV! Let's go! Para na't bumiyahe, bagong lugar ating punhan. Magandang tanawin, kwento'y ating pagsaluhan. Kamera ay bukas, 200. adventure ay simulan. Sa Patatas guys. Yun o. Yun guys, so palambutin natin ang ating baboy. Tapos, paglambot ito guys, kuprito natin guys. Let's go. Shout out sa mga subscriber natin dyan. Please like, share, and subscribe. Let's go! Uy tayo guys, malambot na eh. Saka pa eh. Piprituin natin ito guys. Prito natin guys. Wow. Ganyan na guys. Galing na, matanap natin.
Wala. Alam niya boy. There you go guys. Ang ating iniwang asado. Hey guys, gisa na natin. Bawang sibuyas. Okay na yan. Piprituin natin ang patatas. Yo, yo, yo! Welcome sa FQ TV! Cooking, traveling, gaming, tara! Sama na! One love, one voice! Sarap ng Lagyan natin ng tomato paste guys. Tomato paste. pagkaisipan ni FQ TV. Siguradong susubukan din. Luto natin masaya. Sama-sama sa Tomato sauce. bawat recipe may saya. Bawat kagat ay saya. Natin yung sarsa. Lagyan natin yung sarsa guys. Luto at recipe saya'y walang katapusan. Eto TV, gala kahit saan. Travel at adventure, sama-sama tayong masaya. Hey, hey! Luto, You know. gala, Atin na, ilagay na natin ang bawang guys. TV. Ang mahinga ng bawang. Para na't bumiyahe, bagong lugar ating puntahan. Magandang tanawin, kwento'y ating pagsaluhan. Kamera ay bukas, adventure ay simulan. Sa Ecluten TV, bawat biyahe ay alaala. Capsicum. Cooking sa umaga, travel sa hapon, online games naman kapag gabi na ngayon. Recipe, adventure, gaming na astig, eto Duda TV. Simmer natin at luto na ang ating asadong makwa. Okay guys. So, luto na ito guys. Lagyan natin ang patatas. Patatas guys. At sobrang capsicum. Lagyan natin. Ang asadong makwa. Cook Reno solid.